tayo dun ah. Buti ka lang ako. Naka-momentum sa team. Dapat kaya kinalaman natin. 34 check mo. Maluwag. Jay!
Chief Jesus Wednesday. Ma'am Chi. Ma'am, saan tayo dito? Roger, Sarah! Yan, nabasa na raketa ko! Sa pag-alpin, hindi naman ako yung Marel, papairam ako ng black pants ni Alvin. Diyan ako lang siya basketball siya. Doon musta ako. Doon parang ako ng black pants ko. Kaya din na ako. Oo, sige ano. Mata na kayo. Binigyan siyang polo ng ano niya eh. Diyan na hindi niya naman kayo pinaglalal. Kung ano ba ito mo yung yung magpipad ka ako pag basketball. Opa. Putang ba eh? Okay, hindi. Ay, kanina na kinakabit. Kailan? Kailan? Eh, hindi pa. Yung jelly ko mga bro. Sakali to eh. Vlogger to eh. Ay, tayo dito.
Koy. Nagtuka naman Baguio na eh. Marami rin kiss. Pwede ka kenda pras. Di manong itadayo ko. Gumugong. Saan pwede si Sir? Out ka na? 4-3. Ikaw, Clyde. Laro ka ba? Garden.